Na-miss niyo ba ako? Na-miss ko kayo. Good news, nakabalik na ako. I'm back. And hi. Say hi. Ojo. The shoes out. I'm still sleeping. Nah. Hi, youngsters! I'm back! Na-miss niyo ba ako? Na-miss ko kayo! Ano ba yun? Parang si Lloyd Cardena, no? No? So, good news. Nakabalik na ako. I'm back. And But she has bad news. She failed her theory in driving. di ako nakapasa. Katatapos lang nung exam. Hindi ako nakapasa. Karating lang namin. And ito yung dalawa, oh. Pati sila na na disturbo. Pati si Sophia. Kasi kanina 5 o'clock. 4:30 gising na kami. Hinatid nila ako. Tapos kinuha ako. Tapos yun. Tapos hindi tayo nakapasa. Pero okay lang. No? Bobo ba pag hindi nakapasa? Grabe naman, no? Pag sabihan bobo. Hindi naman kasi i-share ko sa inyo konti. Oh, sorry anak, sorry. Okay, I'm sorry na. Sorry. So, kagising lang pala ni Sophia and natulog siya sa buong trip pabalik dito. So, mga 1 oras. Mama did nothing to you. Hala? She did. You did. Hala? You disturbed her. Oh, shush. Come, take this off. Should not miss Mama. So, this past few days, Sophia is always dada. Dada. Always lang dada. Dada. Ayan. Daddy's girl. Gustong-gusto naman din ng dada niya na lagi siyang tinatawag. Kahit nasa sakyan, dada. Dada. Wala nang mama. Mama's getting jealous. So, i-share ko sa inyo kung yung ginawa ko. Bago ako nag-take ng exam. So, unang-una, tinake ko siya in Dutch. So, hindi yung English. So, medyo isang mistake din. No, secondly, wala akong nagkaroon ng madaming time na mag-aral. So, mali, no? So, tapos nagtrabaho din ako ng 5 days bago ako the following day nag-course. Tapos nag-exam. So, mali. Pagod. Yung utak mo, pagod Tapos, diba? Tapos, isa pa. Yung Dutch kasi, mahirap siya i-translate. Wala akong time. Hindi ako nagkaroon ng time na i-translate ko siya in English. So, kaya hindi ko siya napasa. And feeling ko din, kahapon pa nung nag-courses ako, feeling ko din hindi ko siya mapapasa talaga. So, yung pinaka-weak ko sana yung give arcaning, yung mag-brake, mag-gas, accelerate, at saka do nothing. Yun sana, yun yung tawag nito, yung pinag-aralan ko talaga. So, ngayon nakapasa ako. Pero, yung last naman na super, yung okay na ako dito sa pagpa-practice ko, yun ay hindi ko na ipasa. So, meron akong 5 mistakes sa give arcaning, tapos 2 mistakes sa nakalimutan ko yung second, tapos yung sa third, doon ako doon ako nagkaroon ng madaming fault kasi hindi ko siya maintindihan. So, siguro, next time, I will take it in English para medyo maintindihan ko siya kahit hindi ko pa siya nabasa. Medyo may, may mga saysay naman yung i-answer ko, no? So, kanina, ewan ko. Tapos, yung iniba-iba ko pa yung answer ko. Yung, for example, kasi may time pa, so, nireview ko. So, baka ganun na dumami yung fault dahil nireview ko pa, diba? So, sa last pala, dalawa yung pwede mo lang maging fault. So, tapos stick na lang tayo next time.
Kawawa lang 'tong dalawa kasi kinuha ako sa ano, sa Eindhoven. But then okay lang daw kasi naintindihan din ni Dada because it's not English. So kaya hindi ako nakapasa. Medyo alam niyo yung exam, madali lang naman siya kung tutuusin. Kaso lang medyo pag Netherlands kasi yung word, nag-rumble-rumble na ba, hindi ako prepared talaga. So bitter luck next time na lang. So okay. So I'm back mga lalabs. I'm back. Bana. Damn. I'm back na. So, na-miss ko kayo. As in, na-miss ko kayo. Na-miss nyo ba ako? Sa lahat ng nag-message na na-miss ako. Thank you sa inyo. Nababasa ko po yung messages nyo. Pero, nag-ano ko nun ba? Nag-aaral ako. Tapos, hindi na kinaya ng utak ko. Sobrang pagod and everything. Ayun. Hanggang ngayon, ngayon, later, mag-order lang din si Bana ng pagkain kasi pagod siya, pagod ako. Wala kaming nagawa sa bahay. Yung bahay is super dirty. Super talaga. Tapos si Sophia medyo napabayaan ng konti. Si Dada yung nag-aalaga. So, other than that, we're back. We're back. I'm back. The face of Dada. We're back. We're back! Ayun lang, nagpahinga ako ng konti. Kasi yung nga, sumakti ulo ko, dami kong mga blah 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 blah. So ngayon, we're on vacation. Blah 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 blah. My little baby. Do not disturb the baby. Nak, they missed you. Nak, say hi. Say hi. Ocho. Say hi, baby. Tutu. Okay. No. Ang paa, buyag pagyapo ng paa. Namiki pa ako na. I miss you, Anna. Ay, sus! Arte naman, arte. What you do with Dada? Hey, What you did with Dada? Sophia. What you doing? Huh? What you doing with Dada? Oh, Dada is sick? Huh? What you doing with Dada? Huh? Poor Dada. Say hi. Say hi. Hi. Oh. Hi, baby. Mga walay ligo. Mamaya pa sila maliligo. Favorite niya na dress. 2 days na, walang bihis. Kahapon tsaka gayon. Mamaya pa yung magbibihis. Pag dress talaga, gustong-gusto niya kahit anong klaseng dress. Oh! Pretty. Yeah, this is our dinner. This is Satsiki. Nag-order lang kami. Greek's food ang request ni Dada. That's for me, Kinda. No. That's for Dada. Is it met Satsiki? They give me Satsiki.
So, eto yung akin kids menu kasi konti lang naman yung kain ko. May apple mousse pa. Kain tayo. I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어 Hey hey yeah yeah I can't control Be careful. Go there. Jump. Thanks, Dada. Even if I did not pass, you still do the dishes. Did the other day as well, so don't. I'm still too tired. Oh, me And you too, I know. driving. Yeah, but I was so stressed. Thinking answers. Can't even answer. Maybe she's finding too warm. She's taking it off. Dada, thumbnail dada. The thumbnail. Do my hair. Something like that. No. Beats up wife. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지